Welcome sa ating YouTube channel. Magluluto na naman kami ngayon ng bibingka guys para ibenta namin kinamagahan. At saka suman pala guys, andyan tapos na yung nalagay sa dahon. Kulang na lang yan pagluto. Kape muna tayo guys bago magluto ng bibingka. Prepare na kami sa aming mga gamit. Yung ice cheese na nalagyan ng bibingka, yung suman andyan na, tsaka yung mga dahon na gagamitin para lalagyan ng bibingka. Papunta na kami kina mama guys, doon kami magluto. Tara, let's go!
Parang naranasan ni Kara parang wala ko karanasan ng magtugtang-tugtang kung mama mo. Ito yung basketball ba sa tawa sa una, magaway na kasi magalang ka magpanon. Sa mga lupa na ulak na kung kakabit ka. Ang tabang ng dito ng burot-burot. Ang ganda ng liki guys. Ganda ng liki ng bibingka. Mm. Mm. Sabor. Ako kabalo di ay. Sir, isa ba? Oo. Sir, bawa ito kung pala. Ano yung tuwagon ba? May magaling. Kailangan ito ang mga tissue. Marot atong kong tissue rin niya. Tingnan niyo kung suma namin guys. Daki lang na pa. Bakit mo order di man na. Oh, yung pet. Sa Hinorno guys.
hinurnong bibingka. Yan guys. Nabasa ang Tapos na guys.